Oh. Up. Thank you, Lord. Tawa. Sa ilami ka nun ha. Mag-shumay lang. Or hotdog. Mag-vlog, nag-video rin. Kakain kami ng siomay. Itong dalawang to. Mangga, hinog ka na ba? Oo. Hindi pa, tangina. Op! Ay! Taxi, wag po. Gusto mo kong mabuhay. Oh. Kainan na. Siomay at saka hotdog. Meron ding balot. Pinoy. What the? Ayun, yung kainan namin. Ay, wag po. Kakain lang kami. Kain nila Step. Yung maldita na babae na kaway. Video yan. Alam nyo guys, masarap yung hotdog at saka siomay dito. Tsaka mura pa. Right. Sarap. Bang! Coke. Favoriting kasama pag kumain. Thank you, Lord. So, bye-bye. Okay nga. Bye-bye. Okay, bye-bye. Kung wala ka nang murag dugay wa magkita. Step, dugay kay mo forever no.